leaf cannon or dash on your flavor splash on my brain I dash on your brain but can't me so bad. So guys, malapit sa subdivision, merong bagong kainan. So ayan, siyempre ang aking unikaiha. And of course, ang aming ebony. So, dito kami, umorder ng food namin. So, kasama aso natin, ma? Dadas, Topsy Wings, and Sizzling. So, last time dyan kami kumain sa kabila. Yan. Pa dyan? But, sarado sila. So, for sure naman, magkasing sarap lang sila. Hindi, parang bubukas na yan. May tao kasi. Ha? May tao sa loob. Parang bubukas na. Wala, sarado sila eh. So, doon ako, order ako ng coffee kasi masarap yung, ano nila, mga coffee at saka tea nila. Tea? Sarap. So, ang aking unikasiha. Okay, so punta tayo doon. Order ako ng coffee. Order tayo ng coffee. So, ano yung in-order ko last time? So, yan. Kape, kusina. So, guys, umorder na ako sa kanila last time ng coffee. Masarap. Kaso hindi ko na matandaan kung hindi, eto yun eh. Vanilla. Kape yellow vanilla. O anak, ano gusto mo? Gusto mo chocolate? Ano? Chocolate. Kasi wala naman drinks doon, di ba? O, dali, anong sa'yo? Ano ba nandiyan? Eto, eto. Kasi, Eto na lang daw sa kanya. Yun lang. 140. Okay. Anak, hawak mo. Tapioca. Ano sa akin? Okay, makikita nyo po kung paano po mag-ano ng pera yung ina ko po. Makina. Eto, oh. Okay, nabalikan mo. Tapos, tayo mo lang siya doon. Ah. Ikaw dito ba? Oo, lalapit ka. So, that's it guys. That's how they make the coffee. Diba? Anong klaseng make ata yan? Anong klaseng make yun? I think that's a chocolate. So, yung pangalan ng ano nila is Kape Cocina. Ay, Kape Sinauna pala. Chocolate ata yan, ma. Nasa akin. That's your chocolate. Amoy masarap. Ayun, kuha ka ng straw natin. Ayun, oh.
Kuha ka. Kuha ka ng straw. Thank you! So guys, eto along ano ba to? Tungko. Tanong ko nga. Ate, di ba tungko pa rin to? Hindi po. Ano na, part na po siya ng Muzon. Muzon. Okay. So, along Muzon siya guys. Yan siya. Makikita niyo yung food court na to. Para siyang food court. Siya. Bebe, dun ka. I really need to learn, 'cause we're Anak! Huwag ka magkalat. breaking us down when they are. Sarap, bebe. 10 out of 10. I can't believe My riding buddy for today. Bebe. Okay. Grabe guys, ang sarap nung T-bone nila dito. So nga, tikman yung leche plan. Sizzling T-bone. Later, anak, pagtapos. Here's your food. Sa laki ng T-bone guys, hindi ko alam paano uubusin to. Nakala ko yung maliit lang. Kasi diba, usually maliliit lang yung mga T-bone. Pero yung fish nung anak ko, ang laki. Akala ko nga, bahay na stay. Nagtitinda. Bakit? Nabitin anak ko, umorder pa ng isang kanin. Hindi ako kumain kahapon ng gabi. Ha? Hindi ako kumain kagabi. Bakit?